Woo!
Uno, mare. Mare. Pero araw kayo nyo yung pag-answer. Paano kaya kung inahin? Araw mo na lang ang o yun o yan o. Sa iya, P-2 ang X. Ano eh, pero baka man yan. Distribute mo dyan eh. Hindi, ikaw mo kung paano inibigay mo dito kasi mag-twin dyan. So, pag-multiply ka wala ng araw kayo. So, araw mo. Pero COVID ba daw? Pero iniboy, tandaan mo kung paano i-resolve. Eh yung na ano ko nagagat ko. Ines, paano siya naging araw sa inyo? Iya no. O, A plus 1 squared. Siyempre, ini, square mo to A. A squared. Ini to, isa yung nahanap dito eh. So Dahil, ano na, ini ang makaluwas paano ko nakuha sa to eh? Yan. Hindi. Ayun lang, sa cellphone mo nga, ino, may step by step pa rin. Ayun lang. May lesson lang yung kamo dati. May magdamot ka, may ano mo kain? Boy, ano kayo ng sulfate mo? Ano ba ito siya? Kain. Pagkarot ka lang kainin mo, ang equals na ano kayo ng itsura, pero may iwan mo tandaan niya kaya, halimbawa, ang kinagindi, Z plus 4 squared. Paano isolve ko lang kung ini ang
parang mo sila. Tapos ini, naging arbin. Oo, ini naman, paano naman? Tuesday. Paano ko din magkana ko? What would be times 4? Grade times 4. Bakit na-plus na doon? Pag magka-graduate, lang may advance. So, ganun pa rin. Plus 4 grade. Ito muna ako yan. I'm just no lang. Pune, Improvement. paano ko yan? Pune, mag-expon. Hey man, uy, ano ba gaan? Variable pa gaan? Ikaw ko sana. Ini mo na mo nga ni. 4 times 4. 4 times 4, 8. Nako pa na 16 pa na. 4 plus 4, mata. Ay, times ba kayo? Pwede ito. 2 times 4. Pwede 6 weeks. Ayun. 8. Ganun pa mo. Tapos, ini na 6 weeks. Plus 3. Pumunta na ko ako. Paano na yan? Yun na. Ay, dahil pa nga. Hindi ka na makain-maan. Pwede ka naman bago pwede mag-add. Kapag ini-voice, iba na din. Baka man sila magkalubi. Tayo may variable. Ini man, na may arga exponent. Baka man sila magkalubi. So, magkakaiba-inan. Maray ko plus 3 yan. Pwede mo yan ma-add. Pero pag nga mag-frustrated, dahil man, dapat so, magkapalihan. Paano ini? 2 days times. Ayan. Iyo, ang magtataning talaga sila din din nila. Pero di ba iba mo ang gusto niya paano. Hindi na kaya, yan. Kapag bukas kasi Jose, bukas. Kasi, wakot ka pa ng niya, patay. Isa na patay. Ay, mga, kailan? Mga, kaulit namin yan. Mga mga, ano nila? Hindi ba nga, inilibig dito. Dito yun? Ano? Ako na ikaw ko sa lang. Yan mo ito number na pag-consider ka. Pero kapag hindi ka basta na sa mag-phone ka, pero check mo na gano'n ka sa yun na yun. If you na doon, magkasama sa system.
mo ka. Yorinda. Uy, Huli ka na. Nagkikipo ako. ano ba ito ah? Wala. Basta. Kaya,
Then,
Thank you.